Okay, meron tayong commercial ngayong araw na ito dahil gusto ko lang. Day 18, sabi agad tayo kanina. So, sali tayo ng tournament. Merong tournament dito, 6 days siya. Ang prize pool ay $10,000. So, hati-hati sa $10,000 ito mga ito. Top 30. Okay, entry natin ay $4. Join the tournament. Pag pinindot ko ito, mababawasan ng $4 yung capital natin. Confirm. Ayan, 106 na lang. Alright. And then, nagamit tayo ng tatlong ladder. Switch to tournament. Okay. Gamit tayo ng tatlong ladder para tayo ay manalo dito. So, uptrend, down, nag-up, down, nag-up. Uptrend pa rin ito pero it's going down na. So, abot tayo ng lower. The goal is maka $405. Itong pupunta natin. Or higher para magkaroon tayo ng price. Magpunta tayo sa leaderboard. Ito yung price pag ikaw ang kalilat sa top 30. $105. Puhunan mo ay $4. Not bad, diba? So, let's see. Yun. Malaki amount. Right. And gamitan natin ang konting keditik. Dire-diretsyon taas, bumaba, dire-diretsyon blue. Dire-diretso ba siya o bababa? Tingnan natin. Bababa siya. Habol po. Mega. Okay. Lower pa rin tayo. Kasi downtrend. Down, baby. Parang nakakit na sa, parang tataas na. 25. Pwede na parang 30 kasi 70 makita rin. Judgment line, pero biglang bumaba. Pero hindi. Higher tayo. Yun lang, kapag medyo matagal tayo mag-decide, yun, imbis na nakapagsisi, diba? Imbis na dito sa line na to, nag-higher ka na. So, lamang ka na sana, nandoon na sa taas. Ay dahil hindi, nagpatumpik-tumpik ka pa. Huli pa, ganun yung huling talo ko sa day 18. So, kung right after ng trade ko, yung result, nag-put agad ako ng order na higher, panalo sana.
syempre, di ba, minsan parang mapapaisip ka rin talaga eh, ano ba talaga? So, iba ang mabilis mag-isip, hindi pala, mabilis mag-decision. Iba yung decision lang sa isip eh. Nag-up na siya, so up ulit tayo. Solid eh. So yung ladder na ginagawa ko dito ay 3 lang hanggang makarating ako sa ano tawag doon? Leaderboard. Pag nandun na ako or pasok na ako sa leaderboard, medyo binabawasan ko na. Ginagawa kong 4 hanggang 5 yung ladder ko. Hinahati ko sa 5 trades yung aking capital. Pero hanggang hindi pa ako nakakarating sa leaderboard, 3 lang yan. Yan, boba. So, yung down pa rin tayo. Ay, nag-up na pala tayo kanina kaya nanalo. Yun. For now, it's going down. Decide agad. Mataas ba yan o bababa? For me, tataas. Bakit? Madami ito, tapos madami yung blue. Tapos kakunti yung red. So, para bang tataas, tapos nag-dip lang, tapos tataas ulit. O, diba? Thank you, Lord. Pwede na tayong mag-20 kasi 1 ano na ito eh. Yan. So, pwedeng bumaba na ulit ito. Yun, bumaba. Lower tayo. Naging red eh. Medyo volatile kasi. Medyo. Yung haba yung ongos. Medyo lang naman. Aroy! Yun, binawi rin agad. Yan. Ayan, ayan. Yan. Tama na tayo dyan. Hop, hop. Uy, baba konti. Uy, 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 uy. Same line finish. Talo. 20, 40. Ayan na. Nag-volatile na siya. Ayun, mababa na yun. Therefore, balik tayo sa 20. Lipat tayo na trading pair. Yun. Abot pa yan. Down. May napapadali. Nanonood ng bagani. Alright. Down ulit. Lampas dito. Pwede nalagpas pa ng konti o babalik na pataas. Nakakalito lang talaga kapag sa 2 minutes ka tumitingin.
Although medyo mas okay yung ano dun, dalawan, pero parang nakaka-stress ba. Kaya mas prefer ko dito sa 15 minutes. Eh, dahil may lift dyan kung nag-up na. Bakit? Napantayan na yung ano eh, pula-pula eh. Diretso pa rin. Pag nag-grad ito, tapos nag-grad ito. Bago maubos ito. Oha, ay sayang. Hindi ko pala nagre-red. Pero, natulis na yun. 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 Ay, maabot na lang isa. Yun, kaya pala hindi umabot. Matatalo tayo dito. Tataas ng konti, tapos mababa. Oh, pero dito, baba pa rin. Dito nangyari sa 2 minutes. Hindi decide ka na kung up pa rin ba o down. Pero unang rule ay trust the trend. So, lower tayo. Yun, nakahabol po. Na nag-trade ng malaking hayat. Oh, yeah. Okay, almost 200. Pag masyado ng baba dito, titingnan tayo sa 2 minutes. Ayun, red, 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 green. Nag-red dito. Sabihin, lower pa ako. Ay, maulang summer ko dito sa bayan ng Lukman. Ang lakas ng ulan. Yeah! Sayang oh. 20, 50, lower. Balik na tayo sa 15 minutes. Nakaka-stress talaga dyan. Ramdam nyo ba? Mamaya ka na. Stay there. Stay. 14 minutes. Yun. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alright, 226. Post muna tayo.